Maupay na aga mga kawaray nga yan na aga mga kawaray. Adi kita ha barangay Santo Niño Real Street. So kaka-istorya nato nan usa na license financial advisor na alang-alang lady. So adi nga Ma'am yan. Hello po. Amo taton kaka-istoryahon. Usaya na license financial advisor nga. Amad to may dakay pakiana maramang kang mga kawaray ako no sa gapak na estudyante. Yan. Pero na akong pakianakan mga kawaray as a student, pwede ba ako makaabilhan life insurance? Bisan nag-iniskwela pala ako. An akon baton nga da is yes. May da kita ino-offer na tinatawag natin na student protect. So, ang student protect, pwede kita makag-offer high school na tanan na mga estudyante is magkamay-ada group insurance. So, akon masasuggest is may da kita student protect na tinatawag, which is pwede kita makag-offer high school and then makapag-customize kita. So, nakadepende ito hiyahan benefits na makukuha na ito na group insurance is once a year lang magbabayad. Ang premium na babayaran is once a year na ang kuanhan master list is ang master policy is an school. So, as a student, may da kita mau-offer na group insurance. So, ang atong bubuhaton, makato kita sa school, we will going to explain haira, admin, kung ano ang benefits na makukuha han student. Kasi once na may ada po kita group insurance and may hinabo po is hindi na po, if may mga cases po na accident yan sa na estudyante and then hain makuhahin fund. So if may ada kita life insurance, ang burden is mapapasa lang atuhan insurance company. So again po, may na po kita tinatawag na student protect and i-offer natin ito sa school. Once a year lang ito yung magbabayad. Pwede pwede ngayon magkuha ng estudyante high school to college pwede? Yes, oo. Tikang pwede po makakuha is basta as long as na-eskwela pa like kinder, pre-LM, pwede na pa kita maka-offer a group insurance. So, ang group insurance natin nakadepende po ito han budget han school. So may da kita yearly na ang atong lababayaran is 118 pesos a year per student. So yung coverage nun is nasa around I think nasa 50,000 yung coverage niya. If in case yung dahilan something happen, baka it's a protection lang naman. So may mga cases na may da talaga nawawala ang student kasi mga uncontrolled ito niya. So it's a preparation, it's a protection lang sa school. So 50,000 yung 118 pesos yun babayaran na per student. 118 pesos per student, nasa 50,000 yung life insurance. If in case accident, 50,000 ulit. So yun yung coverage na makukuha sa 118 pesos. So, tanan ngayon mga ikasi ko estudyante, pwede kita makakuha ng life insurance. Dako kasi ninabulig mga estudyante, labinahan mga ma-OJT gihap, mga lakat-lakat, di man natin maiwasanan kuhanan mga accident. Sanglit kuha na kitan mga in life insurance mga Kuan gyap ito hiya an aton we offer not just for a group insurance but also for individual plan. So for those na breadwinner, student, so any kind of human being pwede pong makakuha as long as healthy. So ama to mga kawaray kuan la naton payment naton pwede ni payment himam miss yan or pwede ka mo kumali pag
pakigistorya mismo ay mga kawaray. Itiya siya padila GNL Beauty Salon. Ato bangan la ito Big Daddy Cups iton alang-alang. So adila iton may alang-alang ay. So, thank you. Sana may mapulot po kamo ng aral. Hininamon small content creator na ginihimo. So, thank you for Mark for sharing with me with iya na damo it magpapakakita about na I'm not just here as a financial advisor. I am the one who share and share the opportunity, giving ideas kung gaano ka importante it pagkakamayada life insurance. So, yun po. Thank you. Damo nga salamat ma'am. Sanglit mga kawaray kuha na kitahin life insurance sa para aton kalugaringon diha mga kawaray. So, damo nga salamat ma'am yan. Damo nga salamat. Thank you. So, damo nga salamat and always God bless. Bye.